Hello mga adas! And I am back again for another unplasticking. Unplasticking na sa ta, dili ta unboxing. Pero, again, intro! Pasok! And yes, we are back mga adas. And yes, di na tamo dugayon ha. Kaya ngano kami sa excited na kaayo may kung unsa gyud ay ka ni kagamhanan ni siya nga produkto ha. Nga daghan man kuno kaayo ni kanang kuan, nindot kuno ang reviews ani niya. So, ako nang ablihan using the mahiwagang Nutritech Gunting. Ever. Ever. Nagi ever oy. So, daga. Pag-iingon pa mga adas, no? Hilig jud na gini meaning. What is the meaning? Which I don't know also. It's the it's the aloe vera conditioner. Hay salamat. Itay conditioner diri mga adas, and aloe vera sa gihapon siya. Bitaw maonis siya kuno patud pa ni bossing. Kita ni siya tukuan nga nindot kaayo ni siya mga reviews. And ako no doubt magyud ko anang kanang aloe vera kay humutan magyud ko anang aloe vera, no? Pero kani nice kayo iyang kuno here oh. It's here mga adas. Conditioner. And then ang iyahang kani siya familiar jud kaayo ni siya nga kuan kay naa sad ko ginagamit ani di ay nga para sa face nga aloe vera sa gihapon. Di ba kani sila kuan silingan, di ba kani sila silingan. This is a product from parang gamit jud tinuod kaayo ni nako bossing, which is thank you so much. 700 ml, duha ka buok. And this is and naalam ko ikuan sa inyo ha, kay nga naman yung murag puro maning kabantay na ko puro good green ang nangabot katong sa kuan nato, katong sa nato naman katong sa kuan, katong sa hand wash kay green apple man to. Then human katong si aloe bro, which is green gihapon. Nya katong nagkuan sa tag katong sa Procter & Gamble ang katong sa Rejoice, diba? So karon na sa green na naman. Sa kay meaning ani? Green grass of hope. So mao na mga adas ha. We will be giving you a feedback, mag-review gihapon ta ani a week or two from now. So mga adas, see you again! Mwah! One eternity later. Hello mga adas! We are back! And after 2 weeks, and amo ihatag ninyo karon ang amuang feedback about aning aloe vera 99% conditioner. Gihimo gyud namo siya 2 weeks kay para gyud kuan gyud namo kung unsa gyud ni siya nga produkto. And it's not just me ang nigamit ani, but also Ada Meg. So mo ni karon. Yes mga adas, so far kani siya nga product, kani siya nga conditioner. It says dinhi nga ma-shiny imuhang buhok, soft imuhang buhok, and then humot pud siya. Yes, it is true. It is really true. Iniguman nimo og kuan, iniguman nimo gamit sa conditioner. Soft gyud tinuod ang imuhang hair. And yes, it is kuan gyud, shiny gyud siya, maka-shine amot na makakita baka mo maklaro baka. But anyway, ayun lang sa. Then as for this, naalang ko'y, kung sa ako ang self ha, ang rating nako ug ang rating ni Ada Meg among gi-combine, and it came out nga ang amuang mahatag niya is out of 5
we're giving it 4.9. So that means highly recommended gihapon siya. Kay especially kani, it's an aloe vera. Yes, tinuod yun siya. Kay makapakuan yun siya sa imuhang buhok. And when it comes to kanang naay mo question about kanang makakuha ba siya og dandruff? Actually, yes. Makakuan siya kung naay murag mga flakes ang inyuhang scalp, imo lang siyang kanang ipastay o kanang pila ka minutes and then imo ha siyang kuskuson. Then after ana ini-grains nimo is yes, mukuan gyud siya. Pero with this one kinahanglan na gyud siguro siya continued nga use. Mo to nga niingon mi nga 2 weeks kay para at least makita gyud namo kung unsa gyud ang resulta niya after 2 weeks of using it. So muna 4.9, we can highly recommend you to try this one. Kay so far kaming duha ni Ada Meg nakauyon mi ani. So money watch out ni si Bossing. It's because Bossing will have to kanang buy again na sad. Mag-order na po ni siya ani online. Now kanang for 2 weeks na mong gamit. Actually naana siya sa kung margi man siguro maklaro ninyo. Wag na siya dinhi oh. Ingon na ika mga usikan di bitaw oy kay ang nakakuan ng anong 4.9 it's because kanang kinahanglan lang gyud kanang daghano nimo o kanang ang imuhang ibutang sa imuhang buhok kay para kuan maybe because siguro kay taas kong buhok pero and then Ada Meg said is medyo baga pud siya og hair so muna pero kuan lang siguro murag medyo kas para sa amo alang ha kay murag for 2 weeks lang nga gamit and humanaan na din murag di pa makatarungan mga adas diri biya gyud tinuod ni perting puno okay so mo na siya 4.9 we can still highly recommend for you to try it for yourself and especially katong mga medyo kuan din ha medyo mga kuan gyud kaayo sa ilahang mga buhok no. And as for the smell niya mga adas, as I've said, humot siya. And then mild lang yun siya nga scent. Especially sa katong medyo murag dili kaayo kuan og mga humot-humot ba. So, kani siya. We can recommend this to you kay humot gihapon ang imuhang hair. Okay? So, muna mga adas ha, 4.9 rating. Highly recommending this one also. The aloe vera 99% conditioner. It's a repair moisture. Mona siya. Okay, so mona mga adas ha. And please, of course, if you like this video, don't forget to place your comments and hit like. And also, di gyud nato angay makalimtan ang ato ang mga members mga adas, and you know what, we are growing na sa ta. So shout out to our members. We have our Better Ada members na mga adas. It's because we have Tata Boy Chavez and we also have Hans James is also our Better Ada and newly member nato mga adas. Imagine ha, ni kalitra na siya ingon dayon nga Bossing, I'm in. Of course, you are welcome and everyone is so welcome. Kung kinsa to ganahan dia. And please do not forget to subscribe to their channels. Hit the subscribe button and the bell button para updated mo sa tanan nilang mga uploads, ilang mga buhatonon, ilang mga activities sa ilahang mga channels. And also, ang atong mga good Ada members. Kinsa sila? Si Fatboy TV, Jay's Kitchenette, and we also have Miss Ems Velarde. So very amen kayo mga adas. Pag-aingnon pang ada shino. Mo gina na very amen karo kayo. Anyway, thank you so much again, of course, to our members. Salamat kaayo for the trust. Please do not forget to subscribe to all of their channels. Fatboy TV, Jay's Kitchenette, Ems Velarde, our good Ada members. Sa mga adas ha. And here, ayaw yung kalimot kani, ipang-click na ang ilahang subscribe button and the bell button sa mga adas. Kay kani sila, kuan gid ni sila, active gid kayo ni sila,
And always gini silang naay mga new uploads sa ilahang channel. So check it out. Okay, and mga adas, ayaw sa kalimot, don't worry. Kay kung paminaw ninyo, gandi ninyo sila ma-check din through their kuan lang. Naa ang ilahang mga links diri sa ato ang video description. So, i-check ra na din ha, naa na dito tanan. Kang Tata Boy Chavez, kang Hans James, kang Fatboy TV, kang Jay's Kitchenette, kang Miss Ems Velarde. And kamo din ha, nga murag kuan-kuan na jud kaayo nga kanang mo join sa amoa. Please do. You are all welcome. Nag-wait lang mininyo. Okay, dokies? So, this is Ada Elaine. And thank you so much everyone for always watching and supporting the Adas family. This is Ada Elaine inviting all of you out there among mga gusto ng mga members sa mga Adas family. And please hit the join button. Tapad na siya sa subscribe button. Naa dito ang atuang mga nagkalain-lain nga memberships. We have good Adas, better Adas, best Adas, and amazing Adas with the respective perks mga Adas. So please, don't forget, for those who have not subscribed to Make TV, it's www.youtube.com/MakeTV. This is Ada Elaine once again. Thank you so much for watching and always supporting Make TV. Make it yummy and make covers. Bye-bye. Ababu. Mwah, mwah, mwah. Didn't even get to bronze. I said I'm moving too far.